What's up mga ka-magic? Welcome back to my YouTube channel. So my videos for today ay ipaprank naman po natin si Desiree. Alright? Kunwari po ay tayo ay giniginaw, nilalagnat, alright? So Namalarya. Sa ngayon po ay natutulog po siya. Okay, so ang tagal na po hindi na ako nakaprank sa kanya. So yun mga ka-magic, baka po inintan nyo po ang next video po namin. So yun mga ka-magic, ito na po, ibibigay ko na po sa inyo. Panibagong kalokohan naman po ito. So mga ka-magic, isisit up na po natin yung ating camera. And ready, 1, 2, 3, here we go! 5 minutes later. So ayun na mga ka-magic. No, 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 no. Gago!
Ano ka man lagi ng oven? Ah! Kaya yung pagbubulit ko nga Adjust ko kung tagaan ba na naging pants. Yes, di puta. Di ko ka tulog man yun. Naging pants ko adjust. Ewan ko na. Chanik ka. Puta! Ano ka na, baby? Nung Jengbi si Pao, nakakaroon. Sa pangano, na ba matamsak na umabak mo ka na? Puta ka, matamsak ka. Oo, ganun ako. Naging pants yan, niyog lang kumidjas. Ay, ano lang. Kung binibi mo na, kung binigabdo mo ka na yan, ha? Ay, ikaw lang natakit akong kamot. Niyog lang na po. Hindi ka mga ano yung muya, bragi na malaria ko po. Niyog. Wala ako kinawala ko po. Oo, ay ka pa. No. No. Basta ka lang kakaroon dyan.
It's a prank! So, ayun mga kamachi. no, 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 no. Mga kamachi, dito na po natatapos yung aking prank. So, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Alright, thank you so much sa iyo. Bye-bye!